Hello mga ka-MOTO-ASIA! Welcome back sa aming YouTube channel. At kung bago ka lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng air filter ng Honda RS150. Napakadali lang itong gawin, kaya tara! Simulan na natin. Ang mga gagamiting tools sa pagpalit ng air filter ay Phillips screwdriver at syempre ang bagong air filter. Unang step, tanggalin ang airbox cover. Ang airbox cover ng RS150 ay makikita sa ibaba ng upuan nito. Gamit ang Phillips screwdriver, tanggalin natin ang airbox cover. Pihitin lang natin ng counterclockwise ang screw ng dahan-dahan upang hindi masira ang mga bolts nito. Kapag natanggal na natin ang cover, ay agad naman nating tanggalin ang lumang air filter. Gamit ang malinis na basahan, ay agad naman nating linisin ang loob ng airbox. Linisin din natin ang loob ng airbox cover gamit ang basahan. Tandaan, nagpapalit tayo ng air filter kapag nasa 8,000 to 10,000 kilometers na ang tinakbo ng ating motor. Mahalaga na dapat natin itong palitan upang hindi lumakas ang konsumo ng gas at bumalik sa tamang hatak ang ating mga motor. Kapag malinis na ang loob ng airbox, maaari na nating ilagay ang bagong air filter. Ilagay ang air filter sa tamang posisyon. Pagkatapos mailagay ang bagong air filter, ay ibalik na rin natin ang airbox cover. Pihitin lang natin ang Phillips screwdriver ng clockwise at dahan-dahan upang hindi masira ang plastic thread ng ating airbox. Sana'y meron kayong natutunan sa videong ito. Hanggang sa muli, ride safe po sa ating lahat!